Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy po ninyo lamang ang pagtulong sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang kagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan po lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Tawagan ng Pangasinan, huwag na po kayo makatubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakalob ko po sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa spiritual at sa panggagamot na at mga orasyon. Dito po lamang ninyo matutuklasan sa Tawagan ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling mapagkumbaba sa isa't isa at magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kasalanan at kabutihan. At pagkakalob sa inyo ang siksik at tigdik ng mga po na pagmamahal. Sa mga kababayan ko palang Pangasinan, Masantos, ngarang si kayo namin, kumun man subscribe kayo, man like and share, tulungan nyo ang mga kumun. Maraming salamat sa kayo namin. Sa mga taong mga kababayan ko rin pong taga mga Ilocano, naimbag nga rabi kada kayo amin tita. Ang babagay ko pong orasyon sa inyo ay orasyon pampaswerte sa buhay. Ito po ay sa mga taong naniniwala lang po na may pusilak na kalooban ang pagkakaloban nito. Kung yung mga nadududa po, i-skip nyo lang po. Ito po ay number 1 po itong pampaswerte sa buhay sa mga taong may busilak na kalooban. Sana po pakaingatan po at sa puso at isipan lang po pag gumagawa po kayo ng ganitong ritual. Ang proseso po nito ay magdasal po ng isang Ama namin at isunod po ang orasyon. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, ikaw na manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa maigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakaya naman. Amen. Ito po inuusal po lamang sa isip bago umalis ng bahay. Salin ko po yung orasyon. Jibam, habam, shalom, anti, ak, au, asi, au, lua, lai, lim. Jibam, habam, shalom, anti, ak, au, asi, au, lua, lai, lim. Jibam, habam, salam, anti, ak, au, asi, au, lua, lai, lim. Salin po ng 3 bisin sa isip lamang po bago umalis ang bahay. At sa mga kababayan ko po mga Pangasinan dyan, pasensya kila kumun tulungan nyo titan punta kayo na kayo YouTube channel ko na mag-subscribe at Tawagan ng Pangasinan. Kumun talusan nyo ang mga kagarawa kasi kayo dispensa o pasensya si kayo yamin. Kumun naintindihan nyo para matulungan nyo ang mga
Malbalang salamat sa kayo namin. Sana po yung mga nakakaintindi po ng Pangasinan, sana po pasensya po kayo kasi Pangasinan po talaga akong puro. Ang nanay ko po ay Pangasinan at ang tatay ko po ay taga Nueva Ecija. Kaya Ilocano, Pangasinan, kaya tinawag na pong Pangasinan, Panggalatok. Sana po huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Sana po kung gusto niyo po magpa-shoutout po ay mag-comment lang po kayo sa baba at pakipindot na rin po ang subscriber po. Maraming salamat po. At sana po ay pakaingatan po ang aking mga binabahagi ng orasyon. At maraming salamat po sa inyo lahat. At shoutout po pala kay Berlindo Palisok at Bike Tayo Kabayan. At higit sa lahat po sa inyong lahat. Bye-bye po.